Kamusta? Welcome back to my channel. Isang recipe na naman ang ating titikman. Ako si Ethan, ang inyong kusinero ngayong araw. Bumili ako ng isang order ng Jolly Spaghetti para kunwari lalasahan muna natin. Dahil favorite ko talaga ang kanilang spaghetti, na-inspire ako na subukan kong gayahin ang lasa nito. Huwag niyo akong i-judge ha. Tignan natin sa dulo kung anong kalalabasan. Pero bago yan, Pekene men, pwede kang mag-subscribe muna dito sa aking channel at i-ring ang notification bell para ma-update ka naman sa mga susunod kong uploads. Ang mga kakailanganin natin ay ang spaghetti pasta, magpakulo ng tubig sa isang kaserola at maglagay ng asin. Ilagay ang spaghetti pasta. Takpan at pakuluan ng 6 na minuto. Pagkaraan ng 6 na minuto, tignan ng doneness ng pasta. Make sure na may matigas pa sa gitna. Patayin ang apoy at hayaang nakatakip ng 2 minuto. 100% al dente ang pasta mo. Sunod ang ground beef, tomato paste. Ito ang magiging base ng ating sauce at malakas ang kutob ko na isa ito sa mga ingredients nila. Sunod ang onion powder, MSG. Malakas din ang kutob ko guys na merong MSG. So kutob-kutob lang talaga ito. Garlic powder, corn syrup. Yan yung sa tingin ko na pangpatamis nila. Ito yun. At hotdog na hiniwa ko ng 1/2 inch ang kapal. Let's begin after this magic. Sa isang kasirola, ilagay ang ground beef. Hindi po sa naubusan kami ng mantika. Ito ay dahil may sebo naman yan, hayaan na lang nating mag-render yung kanyang pot. Dahil kutob ko na naman na hindi pinisa ni Jollibee ang kanyang sauce sa bawang at sibuyas, kasi wala naman akong nalasahan na kinisa sa sauce nila. Hayaan lang maluto ang ground beef sa sarili niyang mantika. Ilagay na ang tomato paste. Hayaang mag-brown ng kaunti para maalis yung acidity nito. Yun yung asim na nalalasahan natin. Ilagay ang corn syrup.
I'll gradually adding the water with total of 1.5 cups. At ilagay na ang hotdog. Let's simmer for 2 minutes. At ready na ang ating sauce. Ang ginamit ko na cheese ay yung regular na processed cheese lang. Kung meron kayong queso de bola, yun kasi yung tingin kong nilalagay nilang cheese. Yung paggadgad ay isang stroke lang para mas mahaba yung strand ng cheese. Ready na ang ating Jollibee-inspired spaghetti. Tara, tikman natin na magkaalaman na. Medyo kakulay naman po, di ba? Kalas. Joke. Hindi. Guys, alam naman natin sa totoong buhay, hindi natin kailanman magagaya yung exact na lasa ni Jollibee. Maliban na lang kung mabubuksan natin yung vault na naglalaman ng kanilang mga secret recipe. Safe to say na inspired spaghetti ng Jollibee dahil andun pa rin naman yung sweet style na gustong-gusto natin sa spaghetti nila. Anyway, meron talagang special na lasa sa Jollibee. Hindi ko sure kung spices ba yun or what. Pero masarap pa din itong niluto natin at pwedeng-pwedeng ipanghanda sa darating na holiday. Anong masasabi mo sa recipe na ito? Please comment below. If you enjoyed this video, please give this a thumbs up and share. Thank you for watching. Keep safe. Till next time. Bye!